guys, good morning. At sa mga kagadisgod, good morning. Sa lahat ng subscriber namin ni Choy Bisaya, maraming salamat. At sa mga nanonood ng mga videos namin, salamat din. Andito kami ngayon ni Choy Bisaya sa dagat. Manghuli daw siya ng suso. Titingnan natin mamaya kung paano siya manghuli. Nakikita nyo guys yung sa likod ko, yan yung korhidor. Tara, pupunta natin si Bisaya. Panuorin natin. O Bisaya, marami ka na nakuha. Ang dami na. Lah. Paano ba manguha ng suso? Binibingwit yan minsan. Suso, binibingwit. Oo, binibingwit yan. Sunukin na kapal-kapal. Madami ka na nakuha. Marami na, isang timba na to. Pag nilagay sa timba. Pag ilagay sa timba, isang timba na yan. Pag ilagay sa plastic, Isang plastic pa. isang plastic pala. Lah. Ganyan lang pala pagkuha ng suso. Kala ko ba naman napakahirap niyan kuhanin. Ang ganda pala ng koridor ano. Kita ko dito ngayon. Yung koridor na yan, nakikita ko yan sa libro lang eh. Puntahan natin yan. Ikaw ba? Kailan mo nakikita ang koridor? Ngayon lang din, di ba? Tagal na. Sa libro din. Ha? Lah, dami mo na nakuha ah. Anong luto gagawin natin yan? Ayan. Puntahan natin, gata. Gata? Tingin. Huli. Saan? Yan na ba yun? Naman o. Oh, Yun na yun. madami pala suso dito. Ang suso nga rin sa libro, di ba? Dandahan, Bisaya, dandahan. Kumakain ka ba dito? Kumakain ka dito? Oo naman. Nakakain ka na ba dito? Hindi pa. Nakakain ah. Tanggal yung seal nito ha, hindi nilululok ko. Tiwala ka lang. Lah. God is good all the time. Good all the time. Ang laki, laki. Saan? Dara o. Dara. Laki, ang laki ba? Bisaya, happy birthday. Ay, birthday ba, birthday ba? Pwede December pa man. Bisaya, wala ako ah. Sandali lang ako dito. Oy, basta huwag ka magsandugay ha. Ano yung sandugay, Bisaya? Sandugay, Tagalog ba? Huwag ka magtagal ba? Ah, wag magtagal. Sandugay ah. Bisaya yung sandugay. Sandugay ha. Relax kayo ba? Relax kayo tayo ba? Lah. Bisaya. Oh, bakit daming Bisaya dito sa Pataan? Nasa Pataan tayo. Ano sa man din eh? Dulo na ba din eh? Dulo na. Dulo na to. Ay, korehidor yung tapat natin. Daghan na igapon Bisaya guys. Halos Bisaya na eh. Kubarkon, gud na mo rin mga Bisaya gud Manila gud. Sakay pa bus, sakay pa plano ng uban. Bisaya din nila. Pero karon ba, nag-relax ta ron ba kay kami kay Wednesday. babad ka sa dagat ba kay lami kay babad sa dagat lagi. Relax sa daan eh. Hataw ra ba ta sa biyay so sa kasmana ko usa ka jud ay. Pagod ka ito ba? Biyahe sa Kasimana kaisa. Lamang tayo sa walang biyahe. Sige, usahay gani sa usa ka kinsinas kaduha ra jud taon. Uya. Medyo anak yung mga pamawi sa katawan. Natanggal ba? Ano yung pamaol Bisaya? Pamawi. Ano yung kaya ba? Sakit yung lawas ba? Sakit yung lawas. Isa may Tagalog ba yan na diyan? Patakig Bisaya. Takig. Taka, mga Bisaya, hindi ako na takig. Ang takig ka na mahilantan. Basig Bisaya po na imong istorya dia. Taka, wala nga. Ang takig ka na mahilantan niya. Painom ka gruyal, matigit-takig.
Takig ako yung English yung takig. Oo nga, bro, mabuging yung takig yun. Kay takig yun. Pero Bisaya, siguro siya yung takig eh. Kantong akong tatay takigan kay Pilipino na mag-ruya. Yan, mga biskuit ah. Oo. Huwag na nag-ruya ay. Ano siguro yung Tagalog ba ng tuwan siguro? Kamaon? Bugnawan ba? Bugnawan? Saan may Tagalog? Bugnawan sa Tagalog ba? Ice. Gi-ice. Gi-icean na lang yan. Taka, ubod ka. Ito, na po Tagalog. Dito ibaw ko siya. Sige pa maulang. Kanang gibugnawan ba? Kanang gibugnawan sa labas. English na pala yung ice. Ano? English na. Ice na pagka, diba? Ice, tubig. Dili, bugnaw. Ramad siya sa imulawas ba? Ano? Bugnaw sa lawas ba? Pero hayahay pa pag ganito ano. Yahay, lagi. Relax talaga. Ano, imo man ibahin ba? Unsa may Tagalog, lagi anong tatig, lagi ako kuhan ba? Hindi. Kamaol ba? Kamaol para, diba? Para magbabad ka sa dagat para matanggal yung kamaol mo. Ganun ba? Sa Tagalog para matanggal yung ano ba? Ah, katawan? Oo. Mga lamig-lamig yun. Ah, Ugat lamig. na- Lamig, Tagalog ng kamaol, lamig. Biyahe na lamig. Katawan, jalan ba yan? Sayang dito. Dili ice ha? Dili. Dili ice. Basta lamig lang, lamig sa katawan. Relax kaya tayo ron. Lupig na kasi bulisog gaya na ron. Ay, nagpinsunado na yan eh. Unsa man na imong gawi-dawiran sa botilya? Unsa man na? Kuha na yung mga... Dia dia sus. Oh. Kuha, lord, kuha mo kayo na eh. Tahong. Tahong. Tahong yan, tahong. Mangka nga ang tahong, ana man to, plat man to. Sige, yung isa na yan. Yan. Tahong yan. Yan. Tahong. Tahong. Tahong oh, dagko kayo oh. Lamig kayo ni siya sa bawan ba? Salam kayo ni, hindi ron. Ah, ito. Ano? Salam kayo ni. Gata. Iwan ang cellphone ba? Gataan ni na ron. Na may manunggay. Isa mo yung gata. Sanaw, sanawan. Saya, sanaw, lagi na. Ano ba sa Bisaya yun? Sanaw, Tagalog, gataan. Gata. Isa na kay kaintang ni Sarge sa garahe. Nagre-relax din. Relax siya ito. Pakaulan, gana pa yan eh. Naman nakapagpun yung kanina. Gane. Pagkauno na to, madisgrasya. O sa o iniina. Sorry na to. Sorry na lang. Sorry na lang, Sarge. Mali yung nabigay ni Tingin. Wala tayong magawa. Yan na yan. Tanggapin mo na. Gabi na lang. Sorry na lang yun. Tanggapin na lang. Pagkauno na to, aning kuwan, aning gagmay, maning sa may tawag aning sa Tagalog eh. Chill. Shield na zero. Tagalog, English, na shield. Tron. Hindi naman to. Hindi na pala yun. Guys, sa mga Hi. followers namin, Hello. Kumusta kayo at ingat ha. follow nyo kami sa YouTube channel ni Kuya Benz at ni Choi Bisaya. Kasama namin ngayon si Marlon. Batang Samar. Hello. Kumusta kayo? Ingat kayo Batang lahat. Samar yan. Ingat. Papalo na lang. Salamat sa mga subscriber namin. Huwag nyo sanang kalimutan i-follow yung YouTube account ni Kuya Benz. Ang buhay ng mga truckers.